For the headlines, weather forecast, update sa panahon, may binubuong low pressure area o LPA sa silangan ng Hilagang Luzon. In local news, pulis na tumakas, 7 na huli sa operasyon ng PIDEA. Nakumpiska ang mga droga na nagkakahalaga ng 3.1 milyon kabilang ang cocaine, shabu at marijuana mula sa loob ng isang inn. Karagdagang pulis na idineploy ng PRO-10 para sa piyesta ng CDO. Bukas na sa publiko ang 2024 Higalaay Festival. For the national, pumayag ang Pilipinas at Alemanya na palawakin ang kanilang pakikipagtulungan sa depensa. An international, nag-away sina Harris at Trump tungkol sa schedule ng debate. Entertainment, ibinahagi ng K-pop group na ITZY ang pinakamagandang bahagi ng kanilang paglibot sa Pilipinas. Paris 2024, pinahalagahan ni YOLO ang mga hamon na nagbigay daan sa Olympic gold. International feature, bata mula sa Gaza gumagawa ng beads at nagnanais na mapanumbalik ang naunang nawala sa Gaza. National feature, DOJ, magpapatuloy ang pagsusuri ng kaso laban kay Alice Go. Trivia, ang unang social media sa platform. Good morning Philippines, magandang umaga Luzon at maayong adlaw Visayas ug Mindanao. Ngayon ay Lunes, August 5, 2024. Ako ang inyong tagapagbalita, Tina Gomez Gallego. Weather forecast, update sa panahon. May binubuong low pressure area o LPA sa silangan ng Hilagang Luzon. As of 3 p.m. ayon sa pinakabagong datos, tinatayang matatagpuan ang low pressure area o LPA na nasa humigit kumulang 1,310 kilometro silangan Hilagang silangan ng extreme northern Luzon sa mga koordinado 24.0 Celsius North o 134.1 Celsius East. Inasang maapektuhan ng LPA ang kondisyon ng panahon sa rehiyon sa mga sumusunod na araw. Bukod dito, ang southwest monsoon ay kasalukuyang naaapektuhan ang Visayas at Mindanao na magdadala ng posibilidad ng pagtaas ng pag-ulan at malalakas na hangin sa mga lugar na ito. Pinapayuhan ang mga residente na manatiling updated sa mga balita sa panahon at maghanda para sa mga posibleng pagbabago sa kondisyon ng panahon. For the local news, pulis na tumakas, 7 na huli sa operasyon ng PIDEA. Lungsod ng Cagayan de Oro, isasampa ng kaso ang isang pulis sa ilalim ng Comprehensive Dangerous Drugs Act sa 2002 kahit hindi siya nahuli sa aktong iligal na mga tauhan ng PIDEA sa barangay Sihayon, Tagulwan, Misamis Oriental. Ang pagsalakay sa tahanan ni Police Staff Sergeant Armand Tagulimot, kilala bilang RTAGS, ay nagresulta sa pagkakaaresto ni Janice Lacar at pagkakakuha ng 20 gramo na hinihilang shabu, dagdag pa. Natuklasan ang droga at drug
paraphernalia sa tatlong ibang ari-arian na pag-aari ni June Maagad Factora, Maristela Rumoga at Orland Maagad Factora Jr. Pati na rin ang tatlong anak ni Orlando Sr. Ang kabuuang nakumpiska ay mahigit 100 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng higit sa kalahating milyong piso, armas, uniforme ng pulis at iba pang drug-related items. Si R-Tags ay aktibong membro ng Provincial Drug Enforcement Group o PDEG sa Misamis Oriental Police Provincial Office. Nakumpiska ang droga na nagkakahalaga ng 3.1 milyon kabilang ang cocaine, shabu at marijuana mula sa loob ng isang inn. Nahuli ang Regional Drug Enforcement Unit o RDEU-10 ang dalawang suspect sa Camp Alagar dahil sa pagmamay-ari ng mga hinihilang shabu, cocaine at high-grade marijuana na nagkakahalaga ng 3.1 milyon sa Catalina Inn sa Junior Bohar Street. Ang operasyon na pinangungunahan ni Lieutenant Colonel Denver Vergara ay nakumpiska ang 300 gramo ng shabu, 200 gramo ng cocaine at marijuana, pati na rin ang mga cellphone, isang belt bag at buy-bust money. Ang mga suspect na kinikilala o kilala sa alias na June, 34 anyos mula sa Bumbaran, Lanao Sur at Haji, 29 mula sa Tanza, Cavite at nakadetini sa Maharlika Detention Cell. Si alias June ay may katulad na kaso noong 2013 na pinalaya noong 2022. Samantalang si alias Haji ay unang beses na nahuli. Karagdagang pulis na idineploy sa PRO-10 para sa piyesta ng CDO. Nag-deploy si Police Regional Office 10 Director Brigade General Ricardo Layug Jr. ng karagdagang puwersa mula sa Camp Alagar patungo sa Cagayan de Oro City Police Office upang matiyak ang seguridad sa panahon ng fiesta ng lungsod. Ito ay kasunod ng kahiligan mula sa Kokpo City Director Colonel Salvador Adam para sa proteksyon ng nasabing kaganapan. Binigyang diin ni Kokpo spokesperson Lieutenant Colonel Evan Viñas ang kahalagahan ng mga karagdagang pulis sa pagprotekta ng mga residente at bisita sa piyesta noong August 28. Tiniyak ng Task Force Oro na pinangunahan ni Army Colonel Warren Munda na sila ay gumagawa ng mga hakbang upang maiwasan ang anumang abala kahit walang kasalukuyang banta mula sa terorista. Humingi din si Monda ng kooperasyon mula sa publiko upang matiyak at mapayapa at maayos na pagdiriwang ng piyesta ni Patron Saint Agustin ngayong taon. Bukas na sa publiko ang 2024 Higalaay Festival. Pinangunahan ni City Mayor Orlando Clarix Uy kasama ang lokal na pamahalaan ang pagbubukas ng Higalaay Festival 2024 sa Rio de Oro Boulevard kagabi bilang pagunita sa piyesta ni Patron Senior San Agustin. Malugod na tinanggap ni Mayor Clarix ang komunidad na binigyang diin ang pagkakaisa sa kanyang mensahe, isang kagayaan sama-sama sa mga tao para sa tagumpay at pag-unlad ng lungsod. Ang pagbubukas ng piyesta itinampok ang isang pyromusical fireworks display, mga pagtatanghal ng mga kilalang lokal na artista at isang konsyerto ng OPM na Silent Sanctuary. Ang pagdiriwang na ito ay isa sa maraming kaganapan ng natatakdang isagawa sa buong Agosto para sa Higalaay Festival 2024.
For the national news, pumayag ang Pilipinas at Alemanya na palawakin ang kanilang pakikipagtulungan sa depensa. Maynila, nagkasundong palakasin ng Pilipinas at Alemanya ang kanilang kooperasyon sa militar ayon sa pagkumpirma ng kanilang mga kalihim ng depensa noong linggo. Nakita sa Maynila sina German Defense Minister Boris Pistorius at Philippine Defense Minister Gilberto Teodoro at nangako silang pirmahan ang isang kasunduan sa kooperasyon sa depensa bago matapos ang taon na nakatuon sa kakayahan, pagsasanay at pagpapalitan ng impormasyon. Ito ay kasunod na pagtaas ng mga tensyon sa pagitan ng mga barko ng Pilipinas at China sa South China Sea. Binigyang diin ni Teodoro ang kanilang pinagsamahang pangako sa Charter ng United Nations at sa isang matatag na Indo-Pacific. Ipinahayag ng dalawang kalihim ang layunin na bumuo ng matibay na relasyon sa pagitan ng kanilang mga sandatahang lakas na may posibilidad na mag-supply ang Alemanya ng kagamitang militar sa Pilipinas. Itinuro ni Pistorius na siyang unang German Defense Minister sa bumisita sa Pilipinas ang konektadong seguridad at katatagan ng kanilang mga rehiyon at layunin tapusin ang kasunduan bago ng Oktubre. Sa isang pinagsamang pahayag, tinutuluan nila ang anumang unilateral na pagtatangkang ipatupad ang malawak na mga paghahabol sa pamamagitan ng puwersa o paggigipit. Nilinaw ni Pistorius na ang mga pakikilahok ng Alemanya sa rehiyon ay hindi nakatarget sa anumang bansa. Nakaschedule siyang makipagpulong kay Pangulong Ferdinand Marcos sa Lunes na tatapusin ang kanyang 3 araw na pagbisita. For the international news, nag-away sina Harris at Trump tungkol sa schedule ng debate. Washington, inakusahan ng kampanya ni Kamala Harris si Donald Trump na takot matapos niyang mungkahian baguhin ang schedule ng presidential debate. Iminungkahi ni Trump na mag-debate kay Harris sa Fox News noong September 4 habang iniwasan ang nakatakdang debate sa ABC. Ang mungkahi ay lumabas bago kanyang rally sa Georgia kung saan kamakailan ay nagbigay ng talumpati si Harris sa harap ng 10,000 mga tao. Inangkin ni Trump na pumayag siya sa Fox para sa isang live na debate sa Pennsylvania. Itinanggi ng kampanya ni Harris ang hakbang bilang laro. For the entertainment, ibinahagi ng K-pop group ang ITZY ang pinakamagandang bahagi ng kanilang paglibot sa Pilipinas. Maynila, pinuri ng ITZY ang masigasig na pagmamahal mula sa mga Filipino fans bilang pinakamagandang bahagi ng kanilang mga pagbisita sa Pilipinas. Ipinahayag ni Yona ang kasabikan na maranasan muli ang mainit na suporta bago ang kanilang pagtatanghal sa Mall of Asia Arena para sa Born to be Tour. Inilarawan niya ang sigawan mula sa kanilang mga fans, ang Medsis bilang sobrang lakas, nagbigay sa kanila ng tunay na pakiramdam ng pagpapahalaga. Ang Born to be concert ay nagmarka ng pagbabalik ng ITZY sa Pilipinas sa loob ng wala pang 1 taon. Kasunod ng kanilang pagganap sa 2023 Asia Artist Awards at ang kanilang Checkmate Tour. Sports, Paris 2024. Pinahalagahan ni Yolo ang mga hamon na nagbigay daan sa Olympic gold. Umapaw ang kanya mga luha ng ligaya nang makumpirma ang kanyang tagumpay habang siya ay umiiyak ng hayagan
habang ang kanyang mga kababayan ay nagdiriwang mula sa malayo. Bumuhos lang ang mga luha ko, hindi ko na kayang pigilan, sabi ni Yolo sa mga mamamahayag pagkatapos ng seremonya ng medalya sa Bercy Arena. Kahit na mukhang pangit ako sa screen, sobrang saya ko. Ang gintong medalya ni Yolo ay ang kauna-unahang gintong medalya ng Pilipinas sa Paris Olympics na pangalawa lamang sa kasaysayan ng bansa, kasunod ng panalo ni Heidelin Diaz. Mabilis na nagbigay ng pagbati sa kanya ang social media at si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nagmumuni-muni sa kanyang paglalakbay. Ipinahayag ni Yolo ang pasasalamat sa pagtagumpayan ng maraming hamon. Nagpapasalamat ako sa Diyos na hindi niya ako iniwan at sa mga pagsubok na humubog at nagpatatag sa akin. Sabi niya, pinasalamatan din niya sina Cynthia Carrion, Chloe Angelay, San Jose at ang mga Pilipino dahil sa kakulangan ng oras para sa pagdiwang. Nakatakdang makipagkompetensya si Yolo sa vault final, umaasang makakuha ng isa pang medalya. Nabawasan ng stress pero kailangan kong manatiling makatuon, sabi ni Yolo, ang 2021 Vault World Champion. International feature. Bata mula sa Gaza gumawa ng beads at nagnanais na manumbalik ang naunang nawalan sa Gaza. Sa edad na 8, nagsimulang gumawa ng bead accessories si Miriam Wahid Al-Abadle na nagtulong mula sa kanyang ina. Ang kanyang pagmamahal sa beads ay nagsimula nang bigyan siya ng kanyang ama ng isang kahon pagkatapos ng kanyang pagsusulit sa unang baitang sa Gaza. Ang libangan na ito ay nagbigay sa kanya ng ginhawa sa panahon ng mga pambobomba ayon sa kanyang ina. Si Ala Al-Jabor, matapos lumipat sa Egypt para sa medical na paggamot ng kanyang lolo, ang paggawa ng beads ni Miriam ay naging daan para sa pagkikilala sa pamamagitan ng isang pahina na nagtatampok ng kanyang mga likha. Nais ni Miriam na makamit ang kasikatan, maibenta ang kanyang mga gawa at makabawi mula sa pagkawala ng kanilang tahanan sa Gaza, kung saan higit 39,000 ang naiulat na namatay. Nangarap din siya na maging inhenyero upang maipatayo mula ang kanyang bayan. Nagsimula ang hidwaan noong Oktubre 7 nang umatake ang Hamas sa Israel na nagresulta ng 102,000 na pagkamatay at humigit kumulang 250 bihag sa gitna ng napakasiksik na populasyon ng Gaza Strip. For the national feature, DOJ, magpapatuloy ang pagsusuri ng kaso laban kay Alice Go. Magpapatuloy ang investigasyon ng Department of Justice o DOJ sa mga aligasyon ng human trafficking laban sa suspendidong mayor ng Bamban, Tarlac na si Alice Go, kahit na nagpasya ang kaniyang kampo na talakayin lamang ang isyu sa korte. Sinabi ni Justice Undersecretary Raul Varquez na maaring umusad pa rin ang kaso sa korte kahit na hindi magsumiti ng counter affidavit ang kampo ni Go. Ipiniliwanag niya malamang na magpapatuloy ang kaso dahil wala pang pagkakataon para sa sagot. Tulad ng isang kasal, kung may mga hinala kahit ang isang asawa ay kailangang tumanggi kahit ano paman. Kung mayroong manatiling tahimik, nagpapahiwatig ito ng pagkakasala. For trivia, ang social
media platform inilunsad noong 1997, ang 6 Degrees ay ang nangungunang social media platform na nagpakilala ng maraming pangunahing konsepto na naugnay natin sa social networking sa kasalukuyan. Ang makabagong platapormang ito ay pinahintulutan ang mga gumagamit na lumikha ng detalyadong personal na profile at konektado sa iba na naglatag ng pundasyon para sa mga sumusunod na pag-unlad sa social media. Sa kabila ng makabago nitong pamamaraan at nakabubuong disenyo, nakaharap ang 6 Degrees sa isang malaking hamon. Ito ay nauna sa kanyang panahon. Sa panahong iyon, hindi pa pamilyar ang publiko sa ideya ng social media o ganap na tumatanggap dito. Ang konsepto ng online social networking ay nagsisimula pa lamang kaya nahihirapan ang 6 Degrees na makamit ang malawak at pagkilala at pagtanggap. Ang mga advanced na tampok nito bagaman revolusyonaryo ay hindi tumugma sa mas malawak na madla na nagresulta sa limitadong pagtanggap at sa huli ang pagbagsak nito. And that was the information we got from here and abroad. Keep listening and watching.